Sarap, gabi. Sobra. Weh, di nga. Ayan, good morning mga ka-thinking. So ngayon, yan, ang niluto namin ay bopis. Pagkagising ko, sabi ni Mr. Yan, ga, may lulutuin ka dyan. Sponsor niya yan. Ayan, sariwang-sariwa. Pag bumili kayo mga ka-thinking, no, sa palengke, sabihin nyo lang pang bopis. Ibibigay na sa inyo yan, isang set. Nakita nyo po, may lemongrass para po mabango. May pamintang buo. Ayan, sabay natin sa pagpakulo. Pag kumulo na siya, ang bango. Hindi siya amoy yung amoy karne sa palengke. Mabango yan dahil dun sa lemongrass. Pag kumulo na, ayan, yung mga bubbles, kukunin natin yan. Ayan. Ewan, pero yan ang nakikita ko lagi kay Papa pag nagluluto siya, yung mga bubbles. Kinukuha yan. Kasi mukha nga namang dugyot. Sana lahat ng niluluto, no, ganito. In-sterilize muna. Para kasing ang linis. Ayan, i-drain natin. Siyempre, palamigin natin bago hiwain. Pag nagluto ng bopis, no, yung paghihiwa ang matrabaho. Pero, carry na yan kasi may mister ako eh. Yan. Shout out sa channel niya daw. I-shout out daw yung channel niya mamaya. Ayan, nakita nyo yung atay ng manok. Pinakuluan ko yan ng mabilis lang para maiwa lang siya ng ganyan. Yan yung pangpalit natin sa liver spread kasi mas masarap yan. Ayan, nahiwa na. Ayan, yung atay ng manok, carrots, oyster sauce, yan, pangpasarap, soy sauce, bawang, sibuyas, sili, tapos luyang dilaw. Yung sili, nilalagay ko yan pag, kuhanan ko muna yung bukura. Magbubukod muna ako ng para sa mga bata. At sweetie, para pang pahulay lang yan. Siyempre, ayan. Pag mainit ang pan. Mantika. Pagpainit ng mantika. Maingay. Ayan, bawang. Mama? Mama? Nagluluto si Mama. Papa? Sabi? Papa? Mama? Papa? Sabi? Papa? Sabi? Papa? Ayan, sibuyas. Ayan, turmeric o luyang dilaw. Kung napapansin nyo po, no, sa mga masusugid kong subscriber dyan, lagi akong may luyang dilaw kahit anong mga gisa-gisa dyan. Kasi nakakadagdag siya sa kulay, tapos mabango at saka healthy din talaga. Turmeric ang tawag dyan sa English. place I fell in love. I took your hand, my heartbeat started rising.
want you there, longing for you. Yan, dito naglagay ako ng butter or margarine. I-smash ko dyan yung chicken liver. Yan. Para lang paglagay natin dun sa bopis natin, ano na siya, parang liver spread na. Mas masarap po to kaysa sa sa kinagawi ang liver spread. Mananam to. Maninamnam. I mean maninamnam. Ayan. Saglit lang yan kasi hindi siya pwedeng i-overcook. Pangit na kasi ang lasa pag overcook. Nagiging pait. Saka matigas.